Omega 3D here today. The second of the veggie spinners. And the veggie spinners. Okay, let's get this thing started. Let's go! No. A little privacy here. Ayaw pakit ang light. Ayaw pakit ang light. Hello! Gosh. Slow boy. Hello guys, this is Mishak Marino and this is my veggie spinner. Yeah, what are you put YouTube? Ipopost ko to sa'yo, Chog! Ang ba siya? Kagaya na ba tayo? Hello guys, my name is Isa ano dyan eh? Ang tawa? Saan? Pagbuha. Ikaw, Buang. ang pag-ibig na binigay. Wait. Nandiyan ko na eh. Sa lalong yung tawa. Sa akin ang may kapag biyaya ka. Yung mga pagkaon. Nandiyan kang pagkaon na. Sabi mo dalangan. Hindi mo katagal ng pagkamit, be. Mish. Be. Parang ka naman, be. Break it. Tagal mo daw yung Mishak. Mish na? Dili. Mata ka, Mish na? Dito na blanket, be. Break it. Dito na, kids. Mata ka na, Mish. Hindi raw maninaw. Tulugan mo siya dyan. Tulugan ako. Murang ka mga pamahaw. Ipatulugan ko na sa. Pag matulog na rin siya, karoon hapit naman mong kuhan. Bala na mga damang na rin urasa. Sige pangadlok ha. Oh, di ko mga drop ninyo. Pangadlok siya ito una. Sige lang ako katalantat. Karoon talantar dyan ka. Abayot ka eh. Karon di na maglog. Gabi, ikaw na gabi eh ah. Misha, may bas Misha kaya di madlok. Tarantara. Di na ako maglog. Hindi siya madlok. Mambak na si Misha building eh. Unang ulo. Patay siya eh. Hindi ka na siya madlok. Ang back building basta swimming pool dalong. Ha? Ang gusto kayo no? Unang ulo Mish no? Dili, una swimming pool yun. Ako grade ang pinaka-iso. Kaya mambak ko sa building. Una tiil. Jadi una ni mo day. Anan, likod. Buto ka eh. Buboy mo likod eh. Pag abot mo sa lalo mo, ubo kag dugo.